kapadyak. For today's ride, pupunta tayo sa Malico, sa Quindao campsite. Matulog tayo doon, kakamping. Doon natin celebrate yung birthday ni Idol Marlon, Padyak UK. Bigyan natin ng jacket. Jersey pala, jersey. Wow! Hintayin natin sila, Idol. Mga tropa. E3! Yahoo! Sila Sir Ace, kasama din natin ng Ride and Live. Nasa Santa Maria na sila. Time check 8:30. Padyak UK. Idol, happy birthday! Thank you. Sir Jeff on the way. Okay. Bigyan natin ng jacket si Idol. Happy birthday! Idol, Oh, ito, thank you. happy birthday. Ayun mga kapadyak, masakalaw kay Sir Jeff. Malinis yung kanyang kotse. Ready na. Kasama din sila auntie. Mama Michelle. 5 minutes later. Idol! Ride and Live! Ride and Live! Nakasama din kami, The bro. way! Ito! Oh, na-meet ko na si Sir Marlon. Ayos! Excellence mo na kami. Kasama kailatan niya. Kasama din natin si Idol. Idol Alas! Siya yung gumagawa ng ano natin, mga jersey. Thank you, boys. Sana all! Ito na! Bro Jackson! Morning. D3. Oh, yo, shout out sa mga naiwan. Ingit bigit. Punta na kami mga kapadyak. A few moments later. Mga Lodi. Lodi kayo. All. Sana all may ka-selfie. Sana all. Wow! Kawan-kawan. Dan si Silver si Kapadyak Kalusong.
Ah, Ito na idol. Balik ko naman. yan. Yan ba ulan? Oh, the best. The best na to. Sige, idol. Saan, masabaw? Ay, kain muna tayo. Nasaan? Ay, naiisan yung sa'yo dyan, sir. Ay, ito. Ang ganda, Ducati. Ito, pagdaling ko para wala ka. Akyat na kami sa Mahiku. 1 minute later. So, mga padyak, lumipat tayo ng pwesto. Okay tayo kay Idol Maklod. Punta muna kami sa taas, sa Maligo. Balik kami mamaya dito sa Kindaw, marami kang A few moments later. dito na kami sa Kindaw. Kindaw. Zero. Hello madam, nandito na kami. Sir Saddam. Sir Robert. Ang daming mga big bike. Merienda muna tayo, merienda. Mamaya tayo mag-lunch. Kasama natin dito si Idol Saddam. Kasi Master Ray. Yes. Bakit daw? Salamat sir. Kaya na-expired. Pagbisita nga nakapagod. Ganda. Touch siya sir. Siyempre, yung weekend. A few moments later.
Ay, dito nakatat. Mama niyo. Aduh, keluar. A few moments later. Yun lang. Datoy kami bagyaw. Kami to'y Green Trail. Sarap. Green Trail. Yellow Yang Trail. tatay, tatay mo na niya. Ito ma. Sarap din ka Oh, yun oh. Shoutout dyan. Dito na yung mga sinashoutout namin. Kasama. Kasama mga misis. Sana all. Oh, umpisa na lang ako mag-shot. Oh. Umpisa mo na. Tog. Ikaw. Ay ako daw. Dito ulit. Sige, pagkano. Woo! Rap. Paspasan nyo ta, mansamusaw. Mansamusaw. Ni. Happy birthday, idol. Thank you, thank you. Go, go. Ay, murali na ba? Padyak, nagimasal! One minute later. If I open up my eyes, I can see the skies. I can see the skies. See the skies.
Wow. Banyak. Sold. Sold pa. Okay, nakapainit na si Sir Satur. Tayo makapag-ride din ngayon. Hindi ko alam kung yung dito. Dinala pa namin yung mga bike. One minute later. Mga kasama. Tapos, doon naman sa baba. Yung mga bike. Good morning! Kamusta ang nalasing? Good morning! Oh, ang dami pang alak. Hindi na kami nakapag-bonfire kasi basa yung kahoy. Nagdala-dala pa kami ng bike. Nice, Dre. Ang laki ng tent nyo, pang limahan, no? Yun mga kapadyak. Nakapag-bit ng mga tent. Salamat kay Sir Satur. Kasama natin sa tent. Sana all may tent, sleeping bag. Sige, idol. Let's go, akyat na tayo. Oh, nakakyat na pala. Akyat na kami mga kapadyak. Brian Lee, Sir Ace. First time. The best dito. Ganda. Number 1. Minions. Ting Minions. Happy. Bigla tumadan yan. Wait mo lang kapag dyan. Marami tayong ano. Marami tayong mapapanood.
Kindaw campsite. Si Madam ang kausapin nyo dito pag pupunta kayo dito. Pangalan ni Madam? Hanapin lang nyo si Vicky. Vicky Bilo. Vicky daw. Vicky naman. Bayad muna kami para makauwi na. Enjoy kami dito kagabi. Punta lang kayo dito. Tapos, mura lang yung overnight. Oo. Kayang-kaya yan. Mabigat sa pusa. Sa kompleto rin dito may solar light. May solar lights siya dito. Tapos, soon to open na yung Saka yung mail, yung pinuntahan namin, yung trip Madam. yung hiking trail. 5 minutes later.